2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack.
Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, naisweldo na, naisweldo na, naisweldo na, naibili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako dito, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngayon ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na singka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnone Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnone Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdaraining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong
tumutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 10:46. An oras hatod sa Indokal. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na. Bili na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan!
Uya na ang programang Aramoniato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramoniato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Saint Boss. Welcome sa programa. Aramon natin kanyang pong aldaw in Webes. A 24 sa bulan po kan Hunyo 2021. Pirang tumbling na naman sa nanal. Goodbye, Juna. Good morning po sa mga tagapangantabay. Sana po ariglado ka mo. Maski hard life, padagos manggirareta nakatibos ng pangaipo sa Aldaw. Ako po si Mardela Daing Iba. Sabit sana, pero tian. Medyo alipot lang pa pag-iribanan ta. Mga 12 minutos. Mairibanan kita sa programa. Naramo niya ito. Tapos alas 11, papasok po ang sa tuyang mga friends, ang mga environmentalist from the Department of Environment and Natural Resources sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Okay. Technical side, kasabay ta. Ronald Baldo 2022. Pantang sa Production Assistant Center, ang kagandahan ng sound. Ano mariban sama nini sa 2022? Angel Mustasa. Dahil nangyari si GV na sana ako. Yan man sina Arvin as in Richard sa DCGV Social Media Department. Medyo saralak-salak mo yan ang mga pangyayari sa palibot. Ano po? Mga figure na babarantayan ta ng mga istorya. And congratulations mga tugang kay Cardinal si Archbishop of Manila, Cardinal Jose Advincula. Ayan. Okay. And then tigalataan final and official na pahayag mga tugang, announcement from the family of former President Noynoy Aquino na dinara sa ospital Kasubago duman sa Capitol Medical Center Kasubagong maaga, and may nagsisirkular ngunya ng mga impormasyon sa social media as in sa ibang sources of news niya to na gadana mga tugang si dating Presidente Noynoy Aquino. Dua man na reason ang nagluluwas na sabi inatake sa puso and ang saro because of the stage 4 lung cancer. Smoker bagay ni si former President Noynoy. Okay? So alaton na lang po ang mga magiging pronouncement kayang kang kapamilya. Kasubago, bago kita naglaog digdi siniripta, yaon duman mga tugang si former Secretary Marojas, kay baran din sa Liberal Party, taka si former Secretary, Energy Secretary Almendras, and then sumuhod na tugang, mga tugang, ni Noynoy, si Chris Aquino. So, dahil pa po nin pipaluwas na announcement ang pamilya manungod sa what really happened. Okay? So, alatunta na lang po yan. Although, nagkaigwanan ng mga pagpapaabot ng condolences sa pamilya ang mga kababayan nato, including nagkapirang miyembro kan Korte Suprema. Okay? Bueno, mga tugang, alatunta lang po yan and condolences po sa pamilya. Kung tanan report, talipot yan sa luwas. Talipot lang ang iribanan ta. 8 minutes lang pala kita. Renz Luna na nasa linya. Renz, gusto kami, Renz.
Hello, Renz. Yes, maray na agad abi, Sir Mara, sina maray na agad kan tito kan albay malingahot. Ang areng, Ang tito kan albay alingahotan. iyo gane. Ay, kumusta dyan sa Banwang Hotel? Yes, maray na agad abi, Sir Mara, sina maray na agad sa mga parantabay. Duwagan lang so, so update abi naman, Sir Mar, kay dating Presidente Noynoy Aquino. Nagpaabot na ni Paiki Dumamay so Senate, ngunyan na pagkaga, as in, nakaapmas na nga so, bandila. Diyan sa Senate, nagpaabot naman ni Paiki Dumamay, si Senador Tito Soto III. Ngunyan pa sa nang pagkaga, maging mas mga membros kan Aquino, si Chris Aquino nag-abot na dyan sa ospital, maging man sa ibang mga tugang, ngunyan na pagkaga. Okay. Sa mga barita niya sa Sir Margie sa lado lokal, paabot ni Kagawad Bob Magalona ang Committee on Infrastructure kan Sangguniang Bayan kan Daraga ang problema kan mga paraoma dyan sa Barangay Alubo sa DOTR mismo direktamente. Ini ang pinagnabitan sa DCGB News kan nabitan ng opisyal na nakaaging regular na sesyon na kung saan siyang sinabi na kaya ba naman yan ikan pagsurat kan Barangay Council sa LGU sa pagiging pamayuman niya sa Committee on Infrastructure, direktamente niya ipapaabot sa DOTR ang nabitan ng problema kan mga paraoma dyan. Kung magkatatandaan ang problema dyan sa Barangay Alubo na kung saan nasulat ang bulusan kan tubig kan mga tinambak na mga daga na sa pinag-construir na runway kasi sigun sa iya na magkikipag-coordinar man siya sa kontraktor na nakasakop diyan sa pinakapuro ng parte kan runway kan airport na kung saan dyan yan ninaapektaran ang ibang mga paraoma na ngunyan yan isang aday na papakinabangan ng daga. Ngunyan na nasa tao pakitaan ng pandemya na kinakepuan talaga ng makusog na food production, lalo naman sa lado ng agrikultura. Dagdag pa ka na nabitan ng konsihal na sa mga masudod na aldaw, mabalosindan, magkaigwanin meeting, kay Ribaan Kaap, kay Riba naman si Mayor Vic Perete, ang aning matawanan ng mekanik aksyon pansamantala kung ikasumanday talaga maiwasan na matanggal na mga dagat na nakatambak dyan dahil ang nagpapadagos pa sa ngunyan ang konstruksyon dyan sa runway as ininingin runway tabi sa pinakapuro hindi na sa nasukuri na pinagtatapos na dyan sa Bicol International Airport as far as the runway is concerned. So, ibig sabihin, so runway di sa inutan tapos na, ini na talaga sa likod ang pinagtatapos ngunyan kan DOTR. Yan, kaya lang napiktaran so kabasan. Nagibong garo Cats Basin. Roger, Tabi Sharma. Paano mabuhay dyan ang kabasan na perming lubog sa tubig? Paano mabuhay ang paroy dyan? Yan, okay. Roger. Sige. Sinanindugan pa ang konsyal na kinakepuan na bayadan kan kontraktor o maging man mismo kan DOTR kung piraman naging danyos perwisyos sa lado ng agrikultura dahil lang magpuunpakan Enero ngunya na presenteng taon dahil na nakapagtanom ari ba mga paraoma magpuon dyan sa Alubo hanggang sa Barangay Mabini kan Daragalbay. Roger. Yan sabi sa Mar, ang maribig na informasyon sa luwas, Renz Luna, DCGB News. Thank you very much, friends. Bado kaya po ang mga istorya nga ito. Pigalat ko man ang resulta, mga tugan kan sesyon ngunyan na June 24, regular session kan sangguni ang bayan kan Santo Domingo. Kasud nagmeriting sa mga kapitanes di barangay together with the mayor, si Mayor Jun Aguas, manangod dyan sa problema sa APIC. May inarabutan ng surat man sa mga barangay na may mga mirosok. No? Nganya, nagsurat ang alkalde na ihagad niya sa sangguniang bayan kan Santo Domingo na sa tagi ni Vice Mayor Marvin Auringo na tawan siya ning autorisasyon na nga ning makapag-file mga tugang ning temporary restraining order sa korte. Baga may bareta na kita na nagtrayumpo ang tulong barangay together with the LGU bilang petitioner and intervenor, ang LGU Tabaco, duman sa petition for prohibition and prayer to issue an TRO against APEC para day maputulan sa mga barangay. So nagtrayumpo ngunyan, ini man ang pigagad dyan sa Santo Domingo na pigahagad ni Mayor June sa Sangguniang Bayan na tawan siya nin autorisasyon, magpasar ang Sangguniang Bayan ng resolusyon na nagtataw sa iyan ng autorisasyon
o sa executive, local chief executive na mag-file ng TRO kontra sa APEC. Okay, so alam na lang po yan, mga development po kayan. O paano tabi, mga tugang, as much as you would like to stay for long, kundi pag-araw po kani talaga, kinakailangan nating magpaalam ng maaga. Ha? May masunod pong programa. After the news break, boses kang kapalibutan with DNR. Sa Indo ka, boss, thank you very much. Salamat mo po rin sa Team Lakay at saka kay Dr. Clyde and Ma'am Renz Nakope kan Silveranza Farm. Pero man kay Brother Ote na Romero, the Bamboo Technologist. Sa Indo ka, boss, thank you, bye-bye.